SP Ogal. Nag-love shoutout yan sa Team Growing Team Challenge. Mag-live muna ako kasi wala akong mga pasaway dito. Namamalansya kasi ako.
Plancha tayo guys kasi di pa masyadong busy. Kasi mamaya magluluto na naman. Kaya plancha muna habang wala pa yung amo. Pagkatapos na magluto ng lunch. Mag-isa lang kasi ako dito sa bahay. May kasama kong bata. Isa. Yung alaga kong maliit. Umalis kasi yung isa kong kasama dito na indo. Solo flight na naman ako. Tulog pa yata ang team growing ah. Mag-live lang ako kahit 2 hours lang mga lalabs para hindi masayang yung oras ko sa plancha. Lapit na ako matapos. Alas na Mariam sleep ha.
Ay, pagod na siya si Inday. Kaya, alas na 6. Ngayong gabi, oras ka na naman makatulog. Ano ka eh. Gumnay Maria. Maingay yung kabayo, maingay. Ay, finally natapos. Natapos din ang plancha.
Tapos magdumidi tae kang ano. Sarap mo rin ibalibag eh. Di pa umikot ang gata sa tiyan mo, binuga mo na. Ayos ka rin ano. Hirap magtrabaho na mag-isa guys. Kung alam nyo lang ang buhay OFW. Mag-isang nagtatrabaho. Wala kasi akong kasama guys na ano na. Lumayas na nung isang araw. Mga 3 days na lumayas. Kasi nag-away sila ni among babae. Kaya hindi na siya bumalik. Lumayas. Kaya solo flight ko ngayong trabaho ko sa bahay. The only change your isura. Finisher ka. Pakin kitang ano pa eh. GB hana, GB. La, don't put it, you wear it now. After you wash. Daddy socks. Daddy socks. Daddy socks. Tita. Daddy socks. Mommy socks. Mommy socks. Mommy socks. Magapit lang ba din? GB hana, GB the socks. Put it. Where is the first one?
kasi maingay alaga ko. Sa the good.